Man ba tayo dito? Sinabi, hindi ba yung pangalan ko tayo? Namakusan naman ko na sila. Pwede bang tayo na lang dalawa mag-usap, Laki? Kusan na yung blaki mayong? Itumon kuno ka, mong Blacky mong pangalan. Yati, kabalo kong itumon ko pero dili blaki akong pangalan. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Kung sa wala gid sila gihapon yung tawag, pe? Wala pa biya boss eh. Yati, pudnoon. Sa labong atong una, may sabot-sabot. Unya mo kalitag pamusin. Kung balos nila matagpa mo sila to boss, aron makuhan pa itong problema. Ka-Elmer. Nanugato na silang pamusilon. Usahan man nato pagkuhanan ng epektos ang naaman nila ng mga listahan ng lamas. O kuha na to ng listahan ng lamas, hindi kamatay nila? Nakasiguro ka nga bit-bit nila ng listahan. O, di po naman ko sigurado. Ano nang plano, boss? Magantay ka. Kita mo namang may iniisip ako dito. Kanina pa kasi tayo dito, boss. Walang ginagawa. Nagantayan Kita mo yung baka? Oo, Nagantayan boss. pala Kitang-kita. sila. Para may magawa ka, katayin mo yan. Tarantado ka. Mga ngayong tingog, Elmer. Bak ni mo. Pen, ambigan na ng cellphone, no? Kaya tawagan sila? Pero kuseng. Moy, Boss. may balita na ba galing sa kanila? Nino, boss? Yung grupo ng mga Bisaya, Natakot na siguro sila, boss. huwag ka nang makisaw-saw, Bong. Isa ka pa. Isa kang duwag. Nasa ganung uli na takbuhan tayo, ha? Hindi ka man lang sumunod, hindi ka nang pakitang hayop ka. Paano, boss? Nung nagkatagbuhan na tayo, naligaw ako. Paano ako makakasunod sa inyo? Huwag ka nang magdahilan, Bong. Duwag ka. Ay, sana. Bali, pagkadagang pagkakontaks. Ikaw kung may kuha na ni David, oh, may tultulat ilang ngalan na. Kisay pangalan, boss? Ay naman. Wag ka kailang kinsa? Ulo, kailan kisay pangalan, boss? Si Terpulano ang nakabutang ngalan, ana. Kaysa. Usay pangalan, anak Stephen? Terpulano, boss. Tarpulano pag. Tarpulano nga guna. Iskwirdo ngalan ato. Sagkalaman. Esquerdo di ay? Wala man gud kagaingon, boss. Gaingon ko. Nara, Pero boss, wag oh, ka maminaw. Tarpulano. Nag-iskwirdo. Tarpulano gini siya. Ay, wala may square na nakabutang hani, boss. Tarpulano may nakabutang. Aw, di tawagi dayon. Mo kay nakabutang ana. Pero wala may square do, boss. Ay buang ka David. Tarpulano man kay gibutang ni Steven na ni Florante Iskwirdo na yung cellphone. Di mo itawagi. Sige, boss. Tawo kang. Boss, may tumawag, boss. Ay, hello. Sinong tumawag? Blacky yung nakapangalan, boss. Sinong blake? Yung mga Bisaya, boss. Hello. Ah, hello. Hello? Boss, dito bag na. Yatag naman yung kisila magkasinabot anak. Ano yun? Oh, ano na? Ba't kayo napatawag? Hindi ako ang tumawag sa iyo. Si David. David? Sinong David? Si Mayong to. Mayong? Sinong Mayong? Sino ba kasi to, Teng? Hello? Sinong Mayong? Sino ka? Sa nagingon niyo. Kinsa kuno ka? Ay naman, wala ka kailan ako. Inag si Papi Birds. Ay na, di mo ako kilala. Si Papi Birds to. Papi Boy? Sino ba talaga si Mayong? David? Di ba yung Papi Birds? Huwag kang makialam, Bong. Ipangita si Bubong. Kinsa man na si Bubang. Sino na namang bobong? Kinsa naman po daw kuno na si Bubong. Na, sumalaw kinsa na si Bubang. Kaya wala mang gupo na kaila. Iwan ko sa'yo kung sino yan si Bubong. Di ko yan kilala. Eh, tarantado ka. Mas lalong hindi ko kilala yung bobong na yan kung kasamahan nyo man yan. Harunto kuno ka. Wala kuno siya kaila ni Bubong nga kauban nato. Masarunto siya. Sa iyo nagpabungat-bungat ang ngalang Bubang. Hawak ko ko kaila. Mas tarantado ka. Ikaw nga yung unang nagbanggit ng pangalang Bubong tas hindi ko kilala. Alam mo, kung saan-saan ang napunta ang usapan na to. Ano bang sadya nyo? Ba't kayo napatawag, ha? Kabalo ka. Bisag asa na tanabot ang istorya ha. Kung sa dituyo ni mong anong tawag ka. Buang kamayong. Wala ka maminaw na itong istoryahan gani ha? Sira ulo ka Mayong. Di ka nakinig sa pinag-usapan natin kanina? Sinabi ko na sa inyo na hindi Mayong ang pangalan ko at wala akong alam na may pinag-usapan tayo.
Giignan ka nako nga dili mayong akong pangalan. Ug wa ko'y hanaw nga naatay gikasabutan. Ay gani kong palagutan mayong no. Hintawag ta nila aron atong klarohon ug madayon pa ba ng transaksyon? Huwag mo akong galitin, Mayong. Mayong na naman. Tumawag kami para kumpirmahin kung matutuloy pa ba transaksyon natin. Matutuloy kung dala nyo pa rin ang epektos. Madayon kung dala ninyo ang patama. Ay naman ka. Usa man din na imong gibitbit ng patama man na. Ano ka ba? Yang dala-dala mo, epektos yan. Anong epektos? Ibaril tong bitbit ko. Unsay patama nga pusil man akong dala. Mapusil karon og atat sige sa imong gidala. Baril ka dyan at atsikis yung dala mo. Hayop ka, sabing baril tong dala ko. Animal ka. Giig nagpusil lagi ni akong dala. Ikaw mo'y animang yati ka. Kano sa man nagamagpusil ng atat sikes? Hayop ka din. Kailan pa naging baril ang atsikis? Putragis ka talagang hayop ka. Kung ano-ano na lang pinagsasabi mo. Ano? Matutuloy pa ba ang transaksyon natin o hindi? Minatay kang animala ka. Unsa man, madayon pa ang transaksyon o dili? Yati kayong! Madayon! Di mo na ito mga natong patulotawag hanay! Linti ka. Matutuloy. Kasi yan ang sadya ng pagtawag namin. Okay, sige. Basta dalhin niyo ang epektos. Iti-text ko sa inyo kung saan ang location ng meet-up natin. Sige. Unsay sige? Anong sige? Ano? Basta iti-text ko sa inyo ang location. Hello? Hello? Ipalungan naman ta. Oh, mamang gipalungan man ta. I-text ko nun nilang location kung asa ta mag-abot. Aw, nahala maayo. Tara na. Move. Oh, text na sila. Sa? Tala na. Tala na ninyo. Ang epektos mo yung. Ano? Dala niyo ba? Dala ba kuno na to? Ano sa? Ang alin? Ang epektos. Ang patama kuno. Ay naman. Dara, oh, gibit-bit ni mo. Yan oh, bit-bit mo. Ang alin? Ang unsa? Ay naman. Anong patama ba? Imong gibit-bit. Yang epektos, bit-bit mo. Ito bang tinutukoy mo? Kani mong but pasabot? Ay naman. Kay mauroy na. Yan nga yon. Naglulukuhan ba tayo dito? Binuang tanay? Kung sa'y tanaw ni mo aniyong, gabinuang ta. Ano sa tingin mo, Mayong? Naglulukuhan ba tayo dito? Sinabi, hindi ba yung pangalan Ako ko? tayo mo. Namakusan naman ko ni sila. Pwede bang tayo na lang dalawang mag-usap, Laki? Kung saan na yung giyong blaki mayong? Itumon kuno ka, mong black imong pangalan. Yati. Kabalo kong itumon ko pero dili blaki akong pangalan. Papi Pads. Anong sinabi niya? Hindi Papi Birds ang pangalan niya. Blacky. Laki! Anong guys ko taman po na siya blaki mayong? Blacky lagi daw imong pangalan. Yati, John. Si Papi Birds lagi ka. Dili si Blaki. Anong Papi Birds sinasabi niya? O kana, Papi Birds. Dili kay Blaki. Kinsa kuno na si Papi Birds nga imong gisulte. Ay naman ka. Sumala mayong kung kinsa na si Papi Birds. Iwan ko sa iyo, Mayong, kung sino si Papi Birds. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo na hindi Mayong ang pangalan ko? Kapila man akong balik-balikon nga dili Mayong akong pangalan. Ay naman ka mayong. Kung dili ka si mayong kinsa man day ka. Kung di ikaw si Mayong, edi sino ka? Esquerdo! Ngayon, alam mo na. Isquerdo. Karon, kabalo na ka. Buang ka. So kung iskwerdlo ka, pras di mo galan ano niya. Kung squerdo ka, pareho pala kayo ng pangalan. Kaninong pareho? Kang kinsan ka pareho. Ay naman. Siya! Iskwerdlo man ang tawana. Siya, kasi squerdo pangalan niya. Sino nga siya? Kinsa gud nga siya. Ay naman. Siya lagi kay iskwerdlo po na yung pangalan. Siya nga, kasi squerdo pangalan niya. Sino nagsabi? Siya ba? Kinsa gaingon, siya? Ay naman. Oh, sige ingon nga iskwerdlo na yung pangalan. Munang magkapariyo mo. Oh, siya ang nagsabi na squerdo ang pangalan niya, kaya magkapareho kayo. So kung squerdo siya, squerdo ako, akala ko ba Lucky pangalan niya? Pero, nga nung guys ko tamo para si Blaki mayong. Kaya gatuo siya nga Blacky imong pangalan. Yati, yun mo ha? Blaki na ha, Papi Boys! Hoy,